Siguraduhin lang po na wala pong naiwang tao, ha? Oo, nakakatawa sa una. Oo, pero ang correct. nakakatakot dito mga kaibigan, paano kung anak mo o paslit yung Tama. naiwan mo? And it happens, partner. Yes. Kapag yung medyo matindi yung kaguluhan, Oo, o yung kaya pagmamadali. pagmamadali, nakalimutan mo. Nangyari sa amin yan, partner. Ikaw yung naiwan, no? Oo, hindi ako naiwan. Nagbe-breastfeed pa yung anak ko sa akin. Noong time na yun, tapos na siya mag-breastfeed. Bumaba kaming lahat kasi bumisita kami sa sementeryo. Hindi naman namin sinara yung sasakyan, nakabukas pa rin yung sasakyan. Tapos na-realize ko na nandun na kami sa sa puntod ng tatay ko. Na-realize ko, bakit parang wala akong batbit na bata? Dapat pala ikaw yung nag-trending. Sabi ko, bakit wala akong bitbit na bata? Pero ganun ka. Nag-imagine may karga. Wala akong bitbit na bata. Yun. Pero kasi yun nga, it happens. As in, sobrang kumaripas. Na-imagine kita, mas nakakatawa ka. Kumaripas talaga ako. Panis pala yung ito ng driver na nakaiwan ng konduktor eh. At yung iba, partner, di ba nakakatawa siyang pakinggan? Pero yung iba, nagkakaroon emergency situation, ha? And it happens a lot of cases in the States, partner, na naiwan nila yung anak nila sa sasakyan. Nakapag-grocery na sila or nag-office sila. Nakalimutan nila yung anak nila. So yun, yung mga stress na yan, yung sobrang kabisihan, yung sobrang pagiging aligaga, ay maaaring maging dahilan kung bakit meron po tayong maiiwan. Kaya be mindful. Presence of mind always. Correct. Okay, Docs? Salamat na marami sa pagtutok sa amin this Feel Good Tuesday. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala ang paghintay sa taong di kakayang mahalin. Ay katumbas din ang paghintay na tumami sa asin.